Panawagan namin sa mga kagaya ng sitwasyon ni Mark na sa tingin nyo napapabayaan nyo na, masyado nyo nang ginagago ang sarili nyo sa relasyong one way lang. Pag sinabi nating one way lang, ikaw lang yung nagbibigay ng pagmamahal. Oo. O siya, tanggap lang ng tanggap. Tama. Dapat yan, Oo. Dapat, dalawa talaga. Love is two-way. Oo. Dapat, pag bumira ka, Oo. may bibira din sa'yo. Bayol siya doon. Oo. Mas maganda kung parehong nagbabayuhan, may Oo. friction. Maganda. Masarap yun. Masarap. Nasubukan mo na bang bumayo? So, Mark, salamat sa pag-share at siyempre sa lahat po ng mga kabisyo natin. Sana kahit papano may natutunan kayo Oo, tama. sa kwento ni Paring Mark. At kami po, ba't kanina ka pa kadyot ng kadyot? Tinutusok kasi ang lubot ko ni Lalay. Gamit yung tungkod. Susunod na si Lala Bandera sa kanyang programang Biyahe. hanggang dito na lang po kami. Happy weekend, everyone! Ako po si Diego Bandido. At eto naman po si Totoy Bato.